What's up guys? Welcome back to my channel. Pasok intro. Oh yes, thank you so much guys for watching and for tuning in. Thank you. As you can see on the title, we are going to do a mukbang, a comparison taste test po sa mga cup noodles, Korean cup noodles. First time po namin makakain ito. But before that guys, let me introduce myself first. My name is Larry and this is my friend Rex. Hi. I leave his social media accounts right here and mine right here. Okay, please follow us on our social media accounts. Thank you so much. And guys, since you are here already, might as well subscribe to my channel, leave a like, and leave some comments down below, and hit that notification bell down below. And so, without any further ado, let's jump right into the video. So guys, ito na nga. As promised on my last vlog, diba? Kasi natalo si Rex nung last vlog namin yung Whisper Challenge. Kaya, eto na yung consequence. Excited na ba kayo? Excited na din ako. Kaya ito na, papakita na namin. Oh yan, diba? Yun. I hope you like it guys. So, ito na. No, I'm not really into Korean food, but I have tasted once or twice in my life. But this is, isa-isahin natin i-introduce lahat. Okay? First ay, ito po. Yan. So, ang brand ay Nongshim. Korean clay pot ramyun. Yes. Next is, ano yan? Samyang cup ramen. Yes. Yan. And next is, ito naman from Otogi. Yes, ano po siya? Yul ramen. Ramen daw. Tignan natin. Mukhang mga spicy to. Yan. Ito naman is shrimp flavor and shinka. Yes, shinka shrimp flavor. Ito naman, kimchi. Nakakain na ako ng kimchi before. Tingnan natin kung magugustuhan ko pa. Kasi, guys, yung taste buds ko talaga parang ang strong talaga ng flavor nung mga Korean food. Kaya, let's see. Baka naman magustuhan namin, di ba? Lahat ng cup noodles, ito talaga yung challenge kasi super spicy talaga siya. God, ano ba ka super spicy? So, nag-prepare din kami ng tubig just in case hindi namin makayanan yung hanghang. Kaya, ngayon, let's eat, okay? So, nagpapakulo na kami ng tubig at saka lalagyan na namin to na mga maiinit na tubig at imimix na namin yung mga flavor. So, let's see, okay? At sa mga gustong magtanong kung saan ko po to nabili, nabili ko po to sa supermarket, SM Supermarket. Yes, nung nag-grocery, yung sanang bibilhin lang namin is yung mga lang talaga, yung mga nakasanayan nating mga noodles, what's it canton, quick chow. Yes, yung mga corned beef, yung mga sardinas. Meron yung miguring. Oo nga, yung Indomie Goreng. At saka, kasi nakapila na kami sa counter. Nakita ko to siya, at naka-sale po siya ng 5%. Ginab ko na lang. Sabi ko, gawa tayo ng vlog nito. At saka, tignan natin if, masarap din po yung mga cup noodles na galing po ng Korea. So, let's go na po. Lagyan na po natin ng mainit na tubig. One eternity later. Okay, ayan na po. Tapos na po tayo maglagay ng mga spices at saka yung mainit na tubig. Yes. So, lahat po yan ay with water na po, with hot water. At saka isa-isahin po natin tikman, di ba? Yeah. First time mo din makakain, di ba, ng ng mga Korean cup noodles. Oo. At saka guys, sa mga nagtatanong po kung magkano po isa nito,
Bali, yung mga price range po nila is 40 to 50 pesos. May 59 ata ako nabili nito. Pero hindi ko na po ma-remember kung ano po dito sa anim yung yung 59. Pero, yun po yung price range nila from 40 to 50 pesos po each cup noodles. Yan. So, start tayo sa bago maano to siya. Baka Saan siya? baka lalamigin na po yung yung mainit na Okay, tubig. yung Ito po yung Nongshim na Korean clay pot ramyun. Okay, anyong haseyo. Yan po. Mag-focus ka camera. Okay, yan. Let's try. May po sila, may tinidor. na tinidor. Ganito po yung look niya. Yan. At saka naka-bend. So, tanggalin mo lang yan siya dyan. Yan. At saka, lock mo dito sa ibaba. There. Lotion. Galing. So, let's start. Ano po? May mga to siya. Mga mushroom. Hindi ko alam. So, ito po yung laman niya. Mahilig talaga sa veggies, no? May veggies. At saka Veggies yung banda. Veggies. Sabaw. Let's try the sabaw first. Parang may luya dito. Ikaw daw. Tikman mo yung sabaw. Hindi siya halang ka na. Mahang siya, konti. Konti lang yung anghang. Masarap. Parang yung yung mga normal cup noodles na nakakain natin dito. Yung mga Nissin. Yung lasa niya parang ramen. Yung noodles. Try natin. Ano man nasabi mo sa noodles? Ano lang, parang ordinary cup noodles lang. Yun, sa tingin ko, parang lang siyang Nissin yung cup noodles, yung kadalasang natitikman ko. Parang yung sasakay tayo sa sa barko, gano'n. Pag hangover, ganun yung taste. So, Ang lasa lang talaga. May may signatures lang ang lasa nga pang Korean talaga. ganun ba? Hindi ko medyo na napagtanto yung mga niya, yung flavor. Pero masarap siya, guys. Yun nga lang, yung pareho lang yung lasa din ng mga ibang cup noodles, yung cup noodles natin dito sa Pinas. Yeah. Okay, next tayo. Proceed tayo sa next natin nga cup noodles. Ito po. Susunod natin na na cup noodles. Ito po yung Ottogi. Yul Ramen. Guys, sa mga Korean dyan, I'm so sorry po if na-murder namin yung term, yung pag-pronounce ng words. Ramen naman talaga yan, di ba? Hindi na. Ito kasi may Yul. Yul? Utol? Utugi. Or Otogi. Ito yung Utugi brand. ata yan. Yung Yul. Y-E-U-L. Hindi namin matilt na masyado kasi yung sa camera. Ano siya. Ganun siya. Parang na siyang talagang I-compare mo yung naka-feel na ako konti ng may distinct flavor po siya. Medyo maanghang po talaga, guys. Ito, may distinct flavor siya, maanghang. Malalasahan mo talaga yung yung chili. Yung sili. Chili? Sili? Pareho lang yan. Depende na kung saan ka nag-school. Chile! Ang anghang. Sarap. Wala naman siguro pinagkaiba ng noodles nila, no? Pang amoy karton. Yung lasa ng noodles, ganun din. Parang kasi, parang siyang papel. Parang lasang papel. Nalalasahan mo na ba yung papel? Kasi yung bata pa ako, mahilig ako sa lutang, yung ganun yung papel. Ganun yung papel. Bibilugin mo gamit yung yung laway mo. Yung noodles nila, same lang talaga. Same naman talaga lahat ng noodles. Ito, masyado maanghang. Hindi ko na ma-taste yung sabaw ibang lang spices. talaga. Kasi Yung masyado sabaw. siya, maanghang siya. Parang yung flavor niya talaga sili. Hindi ko talaga gusto. Mas bet ko yung una kasi, you know naman, kasi familiar sa akin yung taste.
Next is Ding Dong. Magkakulay sila ng Ding Dong. Yan. Kaya ganun po yung damit namin guys. Red at saka yellow. Kasi ganito, yun yung mga aesthetics nung pagkain natin ngayon. Ito po, wala nang sabaw. Naging kanton na. Ito. May pa chips. May mga siya, pabilog. Okay lang naman. Ano ba? Ay, may kimchi pala. Yung flavor niya is the same na sa una. Kaso nga lang may may spices siya nga talaga yung may aftertaste siyang parang ginger ata. Okay. Mas malasa siya kaysa sa una. Tapos hindi ko na mawari kung mas mahang ba siya or hindi kasi hanghang na kasi yung yes, maanghang na kasi yung tibig namin kaya puros na maanghang lahat ng matikman namin. Pinong tako doon. Gusto ka ba? Yung bilog malaki. Masyang bilog guys. Okay. Ito din tayo. Okay lang. That's all. Ito naman. Kimchi. As expected guys, meron po siya mga yung mga dahon-dahon ng kimchi. Lasang kimchi talaga guys. Hilig sa salt. Kasi hindi talaga siya. Matabang no? Matabang lang yung noodles nila. Kasi dito sa atin mahilig tayo sa asin at saka bitsin. Nalasahan natin yung mga yung mga talagang yung alat. Yung noodles talaga nila guys is matabang. Matabang talaga. Matabang yung noodles kasi yung spices ata nila yun yung pampa-winner ng mga spices nila is very strong. Ito shrimp flavor. Gusto ko yan. Ito is from Nongshim na shrimp flavor ng Shincup. Shincup. Hindi ko naman alam kung pero may mga shrimp siya guys sa picture. Ito po. Tingnan nyo, yan. Ayaw mag-focus. Sa shrimp, gusto ko talaga yan. Basta shrimp. So, sa look naman guys, pasensya na po, nahubusan na talaga ng tubig. Ito po. Ganyan po yung look niya. Yan. Nahubusan na talaga ng tubig siya. So, yeah, medyo siya. So, tikman natin. Ang sabaw. Bet ko to siya. Seafood na seafood talaga yung lasa. May mga pa-shoutout po tayo sa ating vlog. Wow! Kahiya naman. Ano siya mga fans? Yes. Shoutout to Queen Lynn. Hi Queen. How are you? I hope you're doing great. Hello everything. How are you to find out? At saka si Maria Antopina. Hello po. Salamat po sa panonood. Thank you for subscribing. Yes, thank you for your subscription. Subscribing. Thank you for subscribing. Monthly subscription. Salamat po sa mga walang sawang nanonood po sa ating vlog. Kahit wala naman po kakwenta-kwenta. Madalas po wala kakwenta-kwenta yung vlog natin. Eh, ganun talaga. Hindi ko talaga maipapromise sa inyo na may matutunan talaga kayo sa vlog na to. Okay? And for last but not the least, ito. Shoutout din po sa mga dyan, sa mga Korean K-pop lovers. Yan. Marami po tayong mga kilala dyang mga K-pop lovers. Baka manonood na Korean pa, hindi lang naintindihan. Shoutout po sa inyo. Annyeong haseyo. Napakaanghang. My God, ang bigat. Ikaw daw. Na siya, na straight to lalamunan. Ang sarap. Sarap. Ang sarap ng meat. Meat pala siya. Kimchi.
Ito yung pinakamasarap. Kaso maanghang nga lang, pero ito yung pinakamasarap sa kanila. Magre-rate na tayo from yung pinaka-favorite natin hanggang sa pinaka-least favorite natin. For me, ako muna. So, yung pinaka-last ko is ito. Ito siya kasi yung taste niya talaga parang sili lang talaga. Tsaka nilagyan ng tubig. Next, na least favorite ko ay na medyo hindi ko talaga favorite out of the 6 is ito si Ding Dong. Kasi yung medyo napiplainan na ako sa lasa. Next is itong si kimchi. Sorry talaga guys, I know a lot of you would react kasi hindi naman talaga ako mahilig sa Korean food, to be honest, completely honest with you guys. Next naman is ito, yung shrimp flavor. Although gusto ko siya, pero strong kasi yung scent nung yung amoy nung ng seafood. Yan lang. At next is ito. Yung pinakaunang naming tinikman kasi ito yung close ito yung close yung lasa doon sa mga nasanayan nating mga cup noodles. At saka yung pinaka gusto ko out of the 6 is yung talagang super anghang. Pero super anghang. Ay, hindi naman. Tolerable naman yung pero sarap nung anghang talaga siya. Sarap nung noodles. Yung mixture din nung mga spices. Masarap. So guys, if you like this video, please give it a thumbs up, subscribe to my channel, and hit that bell button down below, and leave some comments so we can read all your comments and your suggestions for our next vlog. And also, we'd like to give a shout out to our friend Melgin Solon, who's in Palawan right now together with Tom. Hey bro, subscribe to her channel. It's Melgin Solon and their mukbang channel, Tom and Melgin. Yes. Hi, I miss you guys. I miss you. See you soon. So I'll see you guys in my next one. Bye bye. Take care.